Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Ang bago na mong iring, oh. Matalino ka ba talaga? Oo. Sige nga, sagutin mo nga ako. Tae ka ba? Bakit? Kasi sobrang baho mo. Marunong ka bang sumalo? Bakit? Kasi nahuhulog na ako sa'yo. Ikaw ka ba? Bakit? Kasi ikaw lang gusto ko.